araw mga kadiwaya, welcome sa aking YouTube channel. Today maglilinis tayo ng isang aircon na window type. Ang brand nito is American Home. Maliit lang to. So quick lang to, cleaning. So gagamitan ko siya ng BITOP AC cleaner bago ako mag-spray ng mga tubig. So kalasin muna natin. So marami namang basic lang ang pagkalas nito. May mga tornilyo lang. So, ipunin nyo lang yung tornilyo. Huwag nyong iwawala. So, para pagbabalik. So, medyo madumi na itong aircon. Yung pinaka-drain pan niya, mag-jelly na rin. Kaya kailangan talaga na. Hindi siya kayang dukutin ng kamay lang eh. So, kailangan talaga spray. Tapos yung mga electrical parts, lagyan na lang natin ng plastic para to avoid some short circuit later on. So, ang gamit ko dito pressure washer is LOTUS. So, pinalitan ko yung nozzle ng mahaba at naglagay ako ng adapter. So, yung nakikita yung red, yan yung nozzle, tawag may adapter yan. Para mas convenient ang paggamit. Pag natapos na yung paglilinis, so pinapatuyo ko muna ng mga ilang minuto, tapos ginagamit ako ng blower para matuyo agad siya. So you know the business. So then pag naibalik ko na yung mga yan, tulad yung styrofoam na yan, so chinecheck ko yung fan blower kung may sabit, kasi ayoko rin magkaroon ng back job. Kasi pag sumabit niya tapos kinabit mo na, so back job, nakakaya naman sa mga kliyente. So dapat double check talaga. So natuwa naman yung may-ari, nalinis na yung kanyang window type aircon sa murang halaga lang. So huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel para tuloy-tuloy lang po yung ating paggagawa ng video. At sana may napulot kayong konting kaalaman. Thank you very much po. Ciao for now.